Hello guys, mga Kabicolano. Dito tayo ngayon. Ng Bacoor, Cavite. Meron tayong dideliveran doon. Meron kasi akong nakita doon na matanda na naka-stroller, wheelchair. Baka nakita ko kasi nakaraan yun. Baka makita na ulit natin at mabigyan man lang natin siya ng konting tulong para naman si nanay mabigyan natin ng konting tulong yun. Na nakaraan kasi nakita ko yan doon, hindi ko masyadong kasi lumusot na siya sa kabila, kaya sana makita ko pa siya uli. Kaya mga Kabicolano, panoorin niyo yung vlog ko ngayon. Paki-subscribe na lang din sa aking channel, Bicolano Elvin. Paki-click na lang din yung notification bell. Manood kayo. Sana lagi kayong manonood sa akin. Tara na. Punta natin si ate. Punta natin yung mga kabilang na si ate. Ate! Saan ka galing kanina? Parkingan ng mga Matagal ka na nagaganyan? itong pagkaluto ko. 5 years na. 5 years na. Paano mo nasabi kanina na... anong sabi mo kanina sa akin? Anong sabi mo kanina sa akin doon? Nung nasa lubong kita? Pakisabi sa nanay ko gusto ko na Ay, gusto mong umuwi? Ba't saan province mo? bata pa kasi ko na mawala. Hindi, ibig sabihin, saan yung province mo? Hindi ko alam basta 4 na taon lang ako wala sa nanay. Hindi naman ako ganun. Pero, wala kang province, dito ka talaga? Oo. Ah. Ang nanay ko may province. Ano siya? Yung tatay ko bali hap lang. Ang nanay ko hap Hmm. lang siya. Oo. Hindi ko alam kung ano. Pero sino nag-aalaga sa'yo ngayon? May nag-aalaga sa akin nandiyan, matanda na. Oo. Ilang taong ka na, te? Ako, Pero may mga anak ka? hindi ako nag-asawa. Hindi ka nag-asawa? Tagalin lang ako Ano ba nangyari dyan sa ano mo? sa polio. Polio? Kasi nag-aalaga ako, sabi sa akin, nag-aalaga Oo. sa akin. Ayun ang nakikita. Crystal. Ano apelyido mo? Oy Adbin Kula. Ang mga mayayaman yan Ganito sa akin, sa ganito. Ano daw, pag nanganak daw, Oo. Ito ka, te. anak daw, Oo. pagka babae, hindi daw nila ano ng mga... Ay, yung mga kapatid mo, asan ka mga kapatid mo? Meron akong kapatid tatlo sila, bali pang-apat ako. Ako ang nawawala sa kanilang lahat. Likod lang ako ganun. Saan ang bahay mo? Doon sa malumot, Malumot? Saan banda yon? sa may tabi ng banda. Sementeryo yung diyan? Di ba mayroon bahay dyan si Tatay ni Bong Revilla? Doon pa bago? Doon pa sa dulo pa. Sa dulo? Oo. Doon ako. Anong ginagawa mo doon? Nakahanap sabi ng pangkain. Pangkain? Kaya sabi ko, nung nakita kita doon, sabi mo, balikan ko kaya si ate. Sabi ko, Oo. kasi bumibili ako ng pera ko lang 20. Oo. Ayaw ko pansinin eh. Oo. Mag-aaway pa ako. Sabi ko, nanganak ako. Oo. Kaya, pag nagpatukso ko sa mga ano na to, mga walang ano. Nagde-deliver kami diyan. Ngayon, pag sa susunod, pag makita pa kita dito uli, o kaya papasyalan ko doon sa sinasabi mo, Malumot, sa may sementeryo, susunod, dadaanan kita uli doon na. Pero sa gayon, wala pa kaming deliver. Pagbalik ko, baka makadaan ako doon na. Kahit dito mo na lang ako makikita. Ay, dito? Alam mo
parada ng tricycle. Oo. Diyan ako lagi. Yung nandyan. Oo. Sa may... sige, alam ko naman yung ano eh. Nakita kita, nakahinto. Oo. Nakita ko na yan. Minsan nakahinto. Mukhang mabait ka rin, ate ah. Hindi naman ako talaga salbahe eh. Huwag lang ako sasalbahe. Tama, tama. Kasi ganito na nga kalagayan. Oo, tama, tama. Hindi naman ako pwedeng magpa-apit. Kasi nanggaling. Kaya, yung para sa akin lang, huwag kang mawala ng pag-asa. Ay, hindi ah. Kasi, Wala ng pag-asa. totoo yun. Kasi, basta Kahit ano manalig. binibigay niya sa akin yung pagsubok. Yan. Yan ako nagiging matatag. The best! The best! Tayo eh. Yun ang gusto ko sa'yo. Ako nga ate, kwento ko sa'yo yung buhay ko. Ang naging buhay ko, dati, may pera ako. Ngayon, nawalan ako ng pera dahil nagawa ko ng mali. Kumbaga hindi ko yung pera na binigay sa akin ng Diyos, hindi ko pinahalagahan. Ngayon, binawi sa akin. Yung nagsugal ako, alam mo ba nagsugal ako? Yun ang kukwento ko sa'yo. Yung online sabong. Ay, Oo. Ngayon, naubos yung pera ko. Ngayon, ang ginawa ko para mawala sa akin, kasi doon na lahat nakapokus yung ano ko eh. Mababaliw na ako, andun na lahat. Yung asawa ko, maghihiwalay kami. Lahat na lang. Ngayon, ang ginawa ko yun, hanggang ngayon, namimigay ako ng mga pagkain sa mahihirap. Kaysa magsugal ako. Sa'yo, kung nadapa ka man, sa una, Ay, salamat. huwag ka naman bumangon ka. Tama. Kabangon mo, kahit anong kayag sa'yo ng kahit sino, o barkada mo, o kaibigan mo, o close friend mo, o ano pa, na ganito, ganun, maganda, okay tayo, mananalo tayo, kamaniniwala. Salamat sa Diyos. Kasi isa lang ang sinasabi lang yan. Kapag binigyan kita ng swerte o biyaya, mahalin mo. Tama. Bilib ako sa'yo. Bakit? Saludo ako sa'yo. Kasi napakabait mo pala. Hindi naman ako sa Oo, marami. Nakita kita doon kanina pa. Inaano nang kita. Naninira, alam ko yun. Pero hindi ako, Pero huwag kang magpapaano. Huwag kayo maniwala sa kanila hanggat hindi nyo nakikita. Tama. Kasi kapag nakita nyo ako na ganun ako, sunod ako sa inyo na ako ang nanguna. The best. Hindi. Sila nangunguna, kukunan ako ng retrato. Pagkatapos, hihingi ng tulong sa malalayo. Bibigyan naman sila ng tulong. Pagkatapos, wala naman nakakarating ni kahit singkunduling sa akin. Tama. Pinapasa Diyos ko yun. Tama. Alam ko, Lord, na binigay mo yung para sa akin, pero hayaan na, bayala na sila. Tama. Basta ako, isa lang ang akin, kumakain ako sa 3 beses. Tama. Isang araw. Ay, salamat sa Diyos. Hayaan mo, ate. Pag doon ka lang naman lagi, maradaanan kita lagi dito. Pag hindi mo ako makita, Bibigyan kita lagi. pagtanong mo ko kay Sarge, malaking tao siya. Kay Sarge, dito lang ka magtatanong. Oo, yan sa may mga tribe. Oo. Pero sa awa ng Diyos, ngayon okay ka naman dyan. Okay naman, hindi naman nila ako inaalam. Ay, salamat. Oo. Ngayon, meron ako sa yung Eto. regalo. Ito yung bibili ko ngayon doon. Ay, Diyos. Papakita ko din. Pero dyan, dadagdagan ko pa yan. Oh, Oh, sandali lang ah. what? Dahil dyan, napakabuti mo. Kahit ganyan ka, dadagdagan ko yan ng ano. Thank you. Ha? Nag-ingat ka palagi ah. Oo. Kayo rin Opo. Kayo din mag-ingat ha. Sus. Yung family nyo ha. Salud ako sa inyo ha. Pag ako nakita nyo inaaway dyan, kayo na ang bumaba. Nadagdagan ko pa yan ng 200. Oh. Wow. Bali, 1,300 binigay ko sa'yo ah. Opo, salamat Mag-ingat ka po. palagi. Opo, Tapos pagkain ko po to. pagbalik ko, bibigyan kita ng grocery. Sige po. Ang pangalan ko, Elvin. Hindi na kailangan, Elvin. Kuya Elvin ang pangalan mo. Mukha lang. Ah, Your face. I can remember like the face. And the car. I know that. Hindi
nawawala sa memory ko lang. Paano pag nawala yung car ko? Eh, di ko kay Lord. Lord, gabayan mo sila. Ay, salamat. Gabayan mo. Sige po. Salamat po. Ate Cristel, mag-ingat ka palagi. Opo. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Opo, wala po. At tayo lahat naman tayo sinubukan ng Diyos na ginawa sa atin ito. Pero ako, di ako nawawala ng pag-asa sa sarili ko. Promise mo sa akin, ha? Opo. Huwag ka nang manabong, ha? Ay, hindi na po. Pag kung binigyan ka ng manok, lagay mo sa kawali. Opo, opo. Ito. Napapaiyak tuloy ako sa iyo. Kasi Huwag mo akong ikaw po yung nagsabi sa akin na kahit ganyan ka, tatag. talagang bilib ako sa iyo. Ganyan lang. Saludo ako sa iyo. Masaludo Kaya- ako sa inyo. Ngayon ba man, papasalamat ako dahil nakita kita. Sana wag mong baba. Sana wag kang pababayaan ng Panginoon. Ha? Mag-ingat ka palagi. Opo. Lakasan mo ang loob mo lagi. Tatagpuan sa may Opo, opo. Sige po, sige po. Ipagbibiling kita kay Kuya, kay Sir Parks. Ay, salamat. Eh, di Salamat po po. yun kasi siya nakiksabi sa akin Opo, na opo, opo. nagkita daw sila ng mama ko. Mm. Tapos tinanong daw ako dyan kung lagi daw Oo. ako nagpupunta dyan. Oo. Ang sabi naman niya, oo, pinakita yung litrato ko sa kanila nung maliit pa ako. Sabi nila, hindi ka pala ganyan na pilay. Sabi ko, hindi. Meron sa akin ginawa lang ang Diyos na para makita ko yung mga kagalagayan ng mga tao may mga Opo, opo. sabi Opo, ko opo. lang ganun. Ba't hindi ka nawawala ng pag-asa? Ba't naman ako mawawala ng pag-asa? Mas delikado kung may paa ako. Opo, Tapos opo. nakiyaman pa ako. Hindi kailangan. Ito talaga yung medyo no? Mahirap na, no? Hindi po naman. May pakiramdam pa siya. Meron pa. Oo, kasi... Pero di masyado, no? Oh, sige. Ate Cristel, paano yan? Kasi, Kuya, ano pangalan mo? ay, siya si Marvin. Kuya Marvin. And then na nasa loob. Si Mart. Kuya Marvin, Kuya Mart, Kuya Alvin. Sige, babalik kami dito, ha? Po. Opo, po. Sige, mag-ingat ka palagi. At opo. Salamat. Ayun na. Sige. Alam mo mga ka-Bicolano, si ate nandun na. Tingnan natin, naawa ako sa din sa kalagayan niya, pero napakabait niyang tao. Tingnan mo siya. Noon, nag-aano pa siya ng God. Te, ingat ka palagi. Ingat ka palagi. Opo, kuya. Opo. Salamat. Alam mo, minsan tayo sa buhay ng isang tao, napakasarap dumulong mga ganyan, no? Lalo na pag nakakabigay ka kasi ng ganyan, at naiisip mo na parang napakaluwag sa puso mo. Tama. Ayun yung way ko sa buhay ko na ibibigay ko talaga yung gusto ko talagang nangyari, na makatulong din sa kapwa, na walang hinahangad na bagay na kung ano man. Ang gusto ko lang makatulong talaga. Kaya sana pagpalain pa tayo ng Diyos na tuloy-tuloy ang pagtulong natin, at makabigay tayo ng marami pang matutulungan na tao. Kaya magpa-thank you tayo sa Panginoon, Mark, tsaka Marvin. Kaya yun, tuloy-tuloy lang tayo. Ayun, kaya pasalamat tayo sa Diyos. Maraming salamat sa Diyos. God bless. Kaya mga Kabicolano, panoorin nyo yung vlog ko ngayon. At paki-subscribe na lang din sa aking channel, Bicolano Elvin. Paki-click na lang din yung notification bell, at manood kayo, at sana lagi kayong manonood sa akin. Tara na. Yan mga